It's me again, Ma'am Bheng TV. Today, magluluto po ako ng champorado. Kasi po, sobrang init. So, magluluto ako ng champorado. Meron po akong bigas. Meron po akong pilit. Pilit. Ano yung pilit? Malagkit. Yan. Wala alam ang Tagalog. At tabliya. So, magluluto po ako at meron po kaming asukal at gatas. So, samahan niyo po ako magluto! Hello po mga kamamshi! Magluluto na po tayo ng champorado. Our merienda or snack. Mga mamshi, champorado. Bata natin ha. Pagkaluin natin sila. Ang makalagin yan. Paluin natin ang bigas. Pagawaan muna natin ang ating champorado. Pagawaan muna natin ang gas ng mamshi, pagawaan muna natin siya hanggang lumambot ang bigas. Mamaya, lalagyan natin ang tabliya ng sili. So mga kamamshi, see you later. Hi mga kamamshi, nandito na po ako. Titignan ko kung kumukulo ng aking champorado ni Ma'am Bheng.
kamamshi, babalikan po natin siya. Ang haling muna po ha. Salamat. Hi po mga kamamshi. Okay. Dito tayong champorado. Ano siya? Kanin na siya. Kanina hindi po siya kanin. Bigas po siya. Ano kinaiba ng kanin sa bigas? So mga kamamshi, shoutout po sa mga gusto mo sa Champorado, ni Mamshi Bheng. Pwede na po kayong pumunta rito sa aming balay. Ang damang plato ha. Kunti na lang. Kulang ba yata sa tulog? Nakakapagod lang. Halo. Init. Ano pa siguro sa tubig? Mga mamshi, mga gustong mag-champorado, mag-powder, pwede po yun. At yung tableya, pwede po. Yung kanina, nilaglag ko po yung 3 tableya. Ngayon, binuhos ko na po. Kasi alam ko, matagal na po kung magluluto, masasayang lang. So, inubos ko na po yung 5 pirasong tableya. At tapos, nabili ko po yun sa aming kapitbahay na 25 pesos per pieces. So, champorado ka na. O, diba mga mamshi? Halu-haluin natin ito. Halu-haluin. Naman good siya ito. Meron siyang malagkit na bigas. Kaya, ito. Kaya parang dito. Ang himong dito na. Ito lang sa sabaw. Napit na po siya mga mamshi. Lagyan ko na siya ng asukal. So mga kamamshi, ang init. Babalik ko ako. Sabay lang. Hello po mga kamamshi, mainit po magluto ng champorado. So mga kamamshi, maluluto na po siya. Yan yung mga mamshi. Okay na po siya. Mamaya iahain ko na ito. Lalagyan ko ng gatas at asukal. Nalagyan ko siya ng asukal. So, mga mamshi, see you later. Babalik po ako. Time to time. Champorado! Nalagyan ko natin na. Lahat hindi po ano mo? Ano? Excuse me, Bash. Depende po sa inyo kung maraming asukal. Tapos lagyan natin ng Honey! dito honey. Honey yan! Gatas. Abla ka na kadyatag. Makiring pa lang. Ay na kayo nagkatagkag. Supan. Muna ko sa kayo. Tingin mo ka. Ayun basta. Plato. Ayun si Mang Chebe. Oo, Bash, tikman mo. Ang guloy. Ay ako, sukan. Tikman mo muna kung ano. Meron na. Asukal niya. Tikman mo muna. Oh, okay. Mainit ha. Mainit, mainit. Yo! Gatas yan. Really? Konti lang. Tikim muna. Tikim muna konti. Oh, okay. Ayupi. Init. Ayupi. Ako na nga tikim. Hindi ko tangin. Ayun na yan. Sarap ba? Sarap. Okay. Ayusin mo. Okay mga mamshi, share natin ang ating champorado. Slowly lang, Brent. Okay. Hinay lang. O, ito sa rin ito. Yan naman to, G. Hinay. Okay. Ako yan ah.
kamamshi! Thank you po. Natapos na po aking merienda is champorado. Kakain na po ako ng champorado. Yan. Natin nilagyan kong gatas. Thank you, Lord, sa champorado. Salamat, Lord. Binigyan niyo kami ng champorado. Thank you, Lord. Sarap. So, mga kamamchi, thank you po for watching me. Please po, sana po, don't forget to like and subscribe and comment to my YouTube channel para po ma-upgrade ka po. Para po ma-upgrade kayo sa aking mga vlog. Actually, hindi na po ako masyado nag-vlog pero minsan namimiss ko mag-vlog so nag-champorado po ako para sa inyo. Kaya po tayo mga champorado! Kaya po tayo mga champorado! Kaya po tayo mga champorado! Stop it. Get some help. Oh! Kaya po tayo mga champorado! Bye! See you soon and see you next week. Baka mag-vlog po ako. Thank you! God bless po sa ating lahat! Hi po mga kamamshi! Naubos na po ang aking champorado. Nag-share ko na po sa mga kapitbahay. So, meron po natin ang isang plato para po sa anak kong si